bigat ng pagamalim yung aming papagayam, magyaman at awan at tinidyo-oyo, isang agparang naman lang ng kurakon. Isang nga kayo amin na po nga, ayan man nga sulit-tulubong kada kayo amin na po nga OFW, marimaan na po itikaan, marimaan iti Dagalos, nanyaman nga umubrahan iti dahi nga kundaway, danggayan da ka po iti may isang oras, nga panagchichismis tayo po iti tangatan, dahil po iti manong iti tangatang kapsat, ni Manong Roderick Ben Molina, di nanumo nga host iti liwliwa kenrayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Happy watching kada kayo amin papagayam. Tagyaman na kiti Bastikoy Philippines iti Bastikoy Ballesteros Alakapan Lasam branches ken kastamet iti Flora Apaya branch. Agyaman na kapo dagiti sponsor ket ibasak man apo dagiti sponsor ko nga simmangkot na po iti daytoy nga oras. Agyam-yaman na kadagiti amin nga nakaitid iti sponsor na po iti para grand finals dagiti finalist ko apo nga 14 dagiti admin ko da kayo amin na po nga buy-buya kinagdingdengeg. Happy watching kada kayo. Ismail kung na dato'y badok dato'y apo agyaman na kiti kadagiti apo nga sponsor apo iti para grand finals na pasangput ko na po dagiti kas ngayon kayo itulong iti para iti abagan dagiti apo nga finalist ni Miss Lorraine Bagoyo, kasamit ni Mrs. Angelina Cortez, ni Miss Nicole Beltran, ni Mrs. Cherry Calio Spence, Mr. and Mrs. Vincent Agalot, Mrs. Irene Padron, Miss Lisa Pasqua, Miss Maricel Pasqua, Mrs. Admin iti Singapore, Mrs. Amalia Rabanal, Miss Marlene Orpia, Mr. and Mrs. Ronald Permin, Mr. and Mrs. Gorgon Hidalgo, Mrs. Jocelyn de la Cruz, Miss Wyatt Jane Mendoza, Mrs. Imelda Arela, Bastikoy Philippines, Ballesteros Lasam Alakapan, Cagayan branches and Flora Apaya branch, Mr. and Mrs. Cesar Acevedo, Mr. and Mrs. Braulio Reyes, Mr. and Mrs. Christopher Paz, Mr. and Mrs. Florentino Pasion, Miss Opelia Calida, Mrs. Deborah Bulusan, Maribela Labong Lizardo and Salwa Gers, Mr. and Mrs. Jun Samalio, Mr. Reynaldo Enayo, Mr. and Mrs. Junior Garcia Mamaklay, Mr. and Mrs. Maximino Concepcion, Miss Victoria Garanya, and Mr. and Mrs. Senon Jerry Mala. Dagitoy apo iti 30 nga sponsor nga nakadanon dagiti apo nga kwarta nga i-sponsor na kadagiti apo nga mga bag iti grand finals. Kada kayo amin na po, God bless, agyaman-yaman iti ayat ken tulong yo, iti Facebook page, iti liwliwa ken rayaw, dagiti OFWs nga Ilocano. Agyaman-yaman na kada kayo amin na po, dagiti mayat pay nga sponsor na po ikamat yo, 1 week before iti grand finals, masapol nga mapasangpot ko na po dagita nga sponsor yo, tanong alpas to ti grand finals.
hangkon tong aksepon na natakababay nalpas ti grand final sa ko aksepon da kita tulong yo. Thank you tulat tang kakabsat. 1 week before nga sumangpot ti 1 week before iti grand finals masapul nga sumangpot na ako da kita tulong yo iti Wiliwliwaken Rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Isalayo ako ang patumarat dagiti sa pipintas nga masang niweng may sagot ko kada kayo amin nga ako ako'y buya ken anyaman ti bubranyo di tayo tingagundaway magmaturob ng mangan aglaldalos sige manso shout out na kapo shout out kayo ay tumaging lagi mo Gilbert Bogtansil katamay kiniros ta Garuma Amor Solo ni Emerita de la Cruz Utayde Kate Ann Marie Dina de la Cruz Lea Pascua mayatin kuya ko na namadipay Lea Marlene Rabara ayon Maribel Eslabon Lizardo Mayadmin Ginette de la Peña Sordilia Mami May kunakman no audio kunanan Maribel awang garot ni Adson nagmami ito nga nag-live na kon Kastamit ka ni Angelina Cortez ni Junior de los Santos Kastamit ka ni Pabatiman ka ni Reynaldo Inayo ko na ni Junior de los Santos. Hello, happy watching ko si Reynaldo Inayo kita aparika gayan ani Joseph Gilen Erese Angelina Cortez Joseph Gilen Erese ng pagkamalim bonita sir kastamat ka na kayamin ako Power Beast. happy watching ka na kayo kami napakapungag kayo babalik kayo ang pa-shout out ta nagagutak na shout out ta pa ka na pagustuhan na di Rabi hello Mami May ang pasyakata Mami May mga salpot kati masila hello watching from Jeddah USA ko na ni Marie Cheryl Rolly Ray de la Cruz hi to Cheryl Rarieta hi watching from Kuwait ko na ni Cheryl Rarieta kumusta kayo po dito Kuwait isalayo ako kakayo po nga OFWs paborito ti OFWs Rasos City rin kakayo po nga buya di kayo pa nga nag-like ka na kayo pa nag-follow ti page i-page to ano mo yan ang follow kayo na po tadabakan nyo alon ito no grand finals ado ang takitilod ti Wiliwliwaken Rayaw dagiti OFWs kakapsat into no June 17 kastamat into no grand finals ala kakatawa daming kakapsat anyo ka dinakit kita na di kilikikon dati na taro pa kung di kita nyo na po ay Cherry Renalieta Ginette de la Peña Sordila makapasala diya sir dito'y kami hospital ti Malaysia na kayo amin na po nga data Malaysia dita hospital ti Malaysia happy watching ka na kayo amin na po ikembot yu tap no di kasta dagiti pasyente yu apo ko umimbag na rin sigida na kayo amin na po nga ka Ilocano dita Malaysia happy watching i-share yu ato yu apo tano adupay ti makabuya ayan na po da kaya po nga taga Malaysia dita Hindi Pilipina, Ilocana, agbuya kayo apo. I-share nyo. I-kismis nyo dito Malaysia po. Mani po dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Dito iti pagayam nyo kakabsak. Si host, tinanong mo nga host, iti Wiliwliwaken Rayaw, dagiti OFW, siyak ni Roderick, temporal den, Lizardo Molina, Timang Ted, iti Wiliwliwaken Rayaw, iti dayto yung aldaw.
Maribig, Kapayagan City, kuna ni Catherine Escalona kanto. Kahit itong Maribig, ugali serya. Among latat tayo favorite na, nana. At hindi sa laong minto no, so Grand Finals. Dati nagpintas ti pa, nagkimbot ko dito, lima tikadwak nga inna, nga nalalapsas nga nanang idikalman. Kasama ni Mami Mai, at salakam to apo no Grand Finals. Madama iti practice mi kanta ito nga music. Naging mas tiket ko kay bot ni Jayan. Nakapractice kami na minsan ng kakapsat. Ang buya kay ito iti production number ni. Hello sir, Rosly watching from Kiev. Mate watching from Kuwait. Bernie Soriano, hello sir, sagutan na kaniman net na nasamit na sa biweng na buy-buya iti-live mo jay dito'y Piat Cagayan. Kumusta kayo apo dita Piat Cagayan? Naimbag nga malamyo amin apo dita Piat. Numapang kayo apo iti Basilica Piat, iti Basilica dita isimbahan ni apo bakat. Apo kay ikararadyumot apo dagiti padang nga OFWs. Tasapay kumapo ta nakaradkad kami nga kang kanayon. Dita apo nga taga Piat, Cagayan, naimbag apo nga Rabiyo dita. Happy watching kada kayo amin apo dita Piat Cagayan. Madamdamay kang kayo apo ti napintas nga kamiweng isagsagot ko kada kayo. Sapay kumapo ta ikararag na kami kinmi apo bakot dita Piat Cagayan. Thank you very much. Nelly Soriano, thank you manang. Pasirip man nga rin atasala niyo sir. Apoy pasirip ko pa lang. Hanto na ima sana ni pasirip mo. Lokaisan yun to into no Grand Finals. Lima kami. Shakti Star Dancer daading. Sana all kasali kuna ni Maribig o Galiceria. Rodrigo, Jan Berbano Costales, pa-shout out sa mga taga-Apari, lalo na po sa Gonzales and Berbano family. Kumusta kayo amin? Kalugaran nga taga-Kagaman, Pakak, Apari, Cagayan, from Jan Berbano Gonzales. Taleti, hello sir Roderick, nembag nga Rabim Kapsat, Kastamat Kapsat, Reb Mariano, Merly Soriano, Amen, Lorraine Bagoyo, Reynel Jobin Alacosta. Dahito yan na po iti sagsagot ko nga kanta kadagiti amin nga taga Piat Cagayan. Dahito ya po iti para kada kayo amin nga taga Piat Cagayan. OFW ti Piat, kastamet apo di Pilipinas. Dahito iti para kada kayo.
Dahil ito'y met kakapsat, iti sagsagot ko kadagiti amin nga taga Santo Niño Cagayan. Para kada kayo amin apo nga taga Santo Niño Cagayan, amok nga naurnong kayo apo dito page, tiliwlewa kinrayaw, dagiti amin nga taga Santo Niño Cagayan, nagbiag kayo mat apo. At da ito'y finalist apo nga nagapuditayan nyo, kagyaman nak amin, kadagiti amin nga taga Santo Niño Cagayan nga nag-like, nag-share, iti daytoy nga page, ken nag-follow kakabsat. Daytoy met ti para kada kayo amin nga taga Santo Niño, Paire Cagayan. Dahito met ti parakin da ng ti emoji sign nga nakaungat kakabsat, diya kamo niya babasol ko. Dahito ti parakin king kakabsat, sapay kumatamay dalab ka madamdama.
nakati COVID. Ayan ang titi emoji sign nga nakaungat kakabsat. Anak taon kaon ganto'y puso. Hello, Ryan Alcabedos Ugali. Among Ryan, kagurgurat tikas dyan, makibuybuya dalang, agungot-ungot na kidin. No, madim kay tagbuya, ala ka, ag-skip kan, pumanaw kan. Alam data ulos mo, nagbalkot kan, tamabang kayo sa bali. Aglalo no taga OFW ka, sika kumati kapten na ti COVID. Gurgurat tikas tang tatawa po. No grand finals to, hang kayong agbuya no mangkid kayo te angry sign nga emoji. Ta ipa-block kayo kada kiti admin ko ra boy boya matuloy na ta ti grand finals mi apo. Hey to Mama Flor Abeliana Borday. So, admin Marivic Ugali Seria. Ag high blood na, dito yung makingkin city dara nakakabsat. Kaado ti tao nga pasaway, dito yung lobo. Nagado ti matay nga nasasangpat. At di pa lang nasasangpat ti matay, dagiti tayo kuman naloko ti matayin. Ros, hang ko nga nakita na ginagan na. Hang ko nakita ginagan na nga magparang madamdama da di. Ay angry sign, i-block ko madamdama da yan. May block aja madamdaman na Ros. No, sino tinangipan da di kakapsat? Agpa-dispensar ka kanya kung tano ti kasta ka agam-am mo ta, video call tapay. Jakaya, numapukaw ka na si kalaeng ihinayan ko, idita tentiag na nayo. Cool down ko na yan si Deli Pinil. Amo man ti high blood nakdo kasta ti makikita. Tawan ti sansantuak. Nalain na lang agaga alta presyon. So dagitad do mga DJ. Siyempre han na nga DJ, han na nga agrala mga DJ. Aramidi lang nga to ya po para kada kiti pagsiyaatan tayo. Ragragsakan kayo, liliwang kan ray awang kayo lang nga po ta awan ti balak kuwag sikat. Han na nga agpasikat. Ala ka no, buy-buyaon dak, agyamanak ko, no di na kaya buyaon. Thank you very much. Awan tinasaka nga baarang ko no kwakas jay. Mapangkay sa bali nga live streaming, ta agdengag kayo ti lablabilab di jay nga tagduma. Toy hiyet ramil ayudalin sa malyo ni Sir ikatem nanton diya kamo no may kananto pa siya pa rin naungtanan na munan o para kanda din ng titi emoji nga angry sign kakapsat I love you no sino ka man nga nang ipan.
Pasaraman, Jocelyn Inday, ni shout out ang pupot kini Cordamia sir. Pusong sir ko na ni Evangeline Plaza Viernes. Alam mo, ini sa Balimot natin kitain nyo sa Balimot yung parangay. Sinatan. Di palang ko mo dati tawamin. Sakit ta ulong sir ko na na. Apo nagpres ko takulay ta ayan mo sir ko na ni Larissa Cortez Arthur Jr. At anak ni kusina manong. At anak ni kusina may awan nak di kayan ti paglalay baknag dati. Ayan ko na. Bati ka ng baiting kabit ten sir ko na ni Marlene Cabara ayun niya dyan. Love, nagmayat-met na sonata mo sir ko nada. Ewan, tapusong sir. Okay, Alex po, sir. Alex po. Agita mga sonata ko nada. Hi, Jackie Molina. Happy watching Kabagyan. Next sa runod agiti Kabagyan kon Kate Adriano Anilom. Sira pa yung gumuwit kan samit, kung nanahaan na gumuwit, at i-explain na lang. Yak masingkutan, kung nanimi, maribig, o kanisyan yan. Panabungot ko, nalipatak pa yan, ikaw nagsabi ko. Ang kape tayo ako. Alas 7:45 dito, Pilipinas, di orasyon. Alas 7:45 ko, akala una sa mo dito yun. Ay, Mami Maya, yan mo. Binaliktad mo. Nalamdownin sir, nana. Hello sir, pa-shout out naman po ako. Leniram G. Guillermo. Sir, pa-shout out man namin nga team MKL Jai request ko man nga kantaem. Inya kansunog. DJ Ryan. Pa-shout out naman ti family Guillermo. Sir, thank you ko na ni Marinel Guillermo. Silogin pag-uasan ka kami mga akap kami sir. Aglalo di kapit ka press kape, makapahay blood na talaga. Agure ka ta manugang apaunay ta manungit sir. Bats ko di ka bagis mo ni Glenn. Ambuya ka ron. Alawon lang. Anya naga mo. Ni Arthur. Hindi pa makita na Arthur. Noel Vesperas, Loren Baguyo, Ryan, Nawen Perem. Ryan, gure ka na Ryan. Kanta madam-dama Ryan. At naman yung nagungutan. Alam po rin pumunyo ti emoji sign dito yung angry sign. Problema yung problema yun. Tahang ka siguro na pagustuhan ni Rabi. Shoutout man iti family Bueno Jay Amulong Cagayan. Na kayo apo nga taga Amulong Cagayan. Kapkablawan na kayo ni Terry I. Terry I niya tipay pa siya nga mo Terry I. Manuti matam Terry I taluon no dua. Rainmel Joven Alacosta sir san tunay nga agkap kape ngamin makapahay blood kunada. Kantahin siwit kuna ni Jane Dagdagan. 7:37 PM dito yung Hong Kong. Anya ayan mo nga lugar idol kuna ni Crisanto Celine. At anak po dito ay Santa Cruz, Tenerife, Spain. Lugar dagiti Espanyoles. Awan ng Pilipinas kakabsat. Tatlo na Santa Cruz, Tenerife, Spain, Espanya. Espanya kakabsat. Lugar dagiti Espanyoles. Iti ayan to yung matibiyang. Hi to happy watching to Crisanto Celine. Kata kayo amin na po dito Hong Kong. Ang mawagtawag
talagang adulat naman di nakukunong ti pampanuno na po bubuyan na lang arudan tawagan na manin kagurgura lang unay na kita bus nga aglamlamisa kong bumara na manin 12:38 tel daw hello mami Maya sa na tumawag lang tayo mapili na once ka timawag kayo tidwa nga tawad tahan ng alalaan tumaktaki dahil tawagan nyo isungahan nyo nga ipilitin no pa por Diyos ay kata kayo amin na pong OFW no tumawag kayo di video call wano messenger tawals nga namin duwa nga tinawagam tahan ng alaanan kaya nasawon tumaktaki wano mo is po dahil tawagam hamo nga ipilit tatawagan na kantulat tabal baliwag do tawagan hamo nga pilitan tabaka marimaan nga isusut na kailaan awanin na bitinan no alam na titawag mo kumusta ka kabagyan? Natuya dati managwalay ng asawa si Mangkut na may mayin pagkakana nagitugan tilikot na pinalikot ang nakpay ipalos na pinalikot ang tinami ko yung palikot na patang ay hello ka na kayo amin ang bukayag taban nyo ang lalaki sa usawag ito yun na presko ka manitakta siya at dito ma'am napudo dito yung ma'am lagay na along sa paliho lalok laki na kailang labing mo kunana mami ang mga iba hindi kinapod mo Naramit ba? awam mo ay ang po liwliwang kayo nga po ang sasalawasan mo dito ano lang ang katawa kayo po anak ikukuking ako nana ayan kakapsat dahil jay kaputay ayatin ka ket dahil timot ti parakata kayo amin na po nga awan tilabas na agag shout out naklatan nagpintas na sunatam ko na ni Marinel Guillermo Wen kasto yung nagwapo na agarod diyan nga nagpipina di mo nagwagwapo ti sunata kay sagsagot ko kada kayo amin na po love call nagpudo dito yapo summer mi dito ang katawan ni Roel Vesperas ay palikod ng baga siguro nagpalikod ka mo aling birabi niya Roel Vesperas kaya mami may nagadog kakatawa dahil abuti di na makayat one time take time next time na lang baka ko na when uremet dito siya repair ni podot na ako hello mahal kumusta kayo amin ako dati ni mahal ko kapkabay ko karkarawa Kura lang mami tanong katawa da. Sus Maria Joseph ko na. Por Dioses ko na ako. Hey, happy watching nga po dito. Barangay na napatan na Parikagayan. Ti Asierto family. Iti Orita family. Tanda family. Tilaige family apo dita na barangay na napatan a Parikagayan tinakay kamangan toy no motilyang ni Manong Marlon tay aga-aramit di pandesal dita na napatan I miss your pandesal Manong Marlon asierto ubong kano 70 viewers nagigtutak na kado ang buya
partay sinkarna ay nagligat biyag. Sir, reply ko na lang busy luto at daliti pusa. Umapal nakman sir ko ni Ros ang kaumapapal. Dakas di aga-apal kakabsat. Ang kaya agap-apal kakabsat. Iyuray yung ngagawid kayo sa kay tumuuwapros. Apapros ti bibigat, apapros ti bukbukot, kadaglalaok. Sumbat ang message ko kanina. Madi na unay kayat tiag parpalang dati asawa, madi na kayat tiag sikat. Lagi ang maipay hanang ipagpakita ang ano nilugmog na ta nalugmog. Nga mamuyo apo ti nalugmog, naimas. Nalugmog apo ti naimas, nalumuno ko. Ay, kakatawa na. Ay. Alam mo na ha, umapal na man. Ngayon bang nga rabi yun akong kunan ni Leticia Molina. Hello auntie Leticia Molina, kabagyan. Kumusta kaya po tita nanampatan, apari kagayan? Dahito iti kalugaran nyo ni Ging Orita Molina. At iti asawa ka po. O auntie Leticia Molina, adda ka bugay mantik kita. Iti nagawid kami, ang kamo may nagpakita, tayo kang ako mati sabon. Gusto ako ng sir ko na da. Wow, ko na. Agpapapal kamit namin sir, mabayagmit na tao nga di nangaprosen ko na na. Musta ma'am, ni Marinel Guillermo. Amin ang mga sasalawasawag dito, kaya't ko lang agkat katawa kayo, agsasalawasaw kayo, hangak pay-pay sa nila, duma. Yung no, siyempre no, may papanapo iti singing contest ko, agpay-pay so amin nga pa nang ibagbaga kapo. Yung no, kastoy nga lang, live lang nga sinsinan, agsasalawasaw, agtabot ikastapo ko, maragragsakan kayo, and maliwliwa kayo, apo iti dahil nga kanito. Ket kapu-aputan nagadu kayo magbuy-buya. Alak ikang kayo motapo iti sagot bilang musikal para kada kayo amin nga buy-buya. Agkanta to inumuti biyang tapno apo may mayat apo iti panag katkatawa ken parang linglingay ko iti daytoy nga kanito kada kayo amin. Walang iba, alam mo yan, di ba? Sa simula pa, sinabi ko na, ikaw lamang aking sinta. Lahat ay kaya kong gawin. Lamang ang iyong damdamin. Huwag sana pagawinangan sa puso iyong lalaan. Ang buhay ko'y ihahandog
kayo amin apon nga isagsagot ko kada kayo amin apo nga naka-tune in dito ayan ti kwa tayo apo. Facebook page tayo. Ket kablawan kayo apo ti naragsak nga aldaw, rabiyo, bigat. Ayan man nga suloy ti lubong kada kayo. DJ Ryan, dahito yung ti paraking ka. DJ Ryan, iti murmuray ken linglingay. MKL, DJ Ryan, dahito yung ti request mo. Kantag para kada kayo. Amin apo nga tagas. Magisteros ka na yan. Iti officers and members, iti MKL, may pangkawaluan ni DJ Ryan, Ryan Al Caballos, Ugale.
Murmuray ken lingay iti live streaming ni DJ Ryan Alcabedos Ugali. Thank you very much kada kayo amin na po nga nag-comment. Laglagipin nyo hanak nga singer nuno diket diapo trying hard singer to matibiyang pangray-ray aw ko lang apo kada kayo DJ. Anda ka na alam nga imbitaran mo may kanta no adanatayan. Ayan, na makapalagip tinapalabas ko na po, damot na palabas mo yading ako nagpintasan. Isang sagot ko dahil kada kayo amin na kung agoy-goya magangganasan agilile kinagpagpagag agad katawa kentoy numotibiyang anak na panam by liwa. Happy watching to my kasinsin Francis Dwight Molina, kumusta tayo balasang iyo? Kastamat kini atay kapisi di puson kasinsin Francis Dwight Molina di Tamabutalis Ballesteros Cagayan. Kumusta Tangkol Franklin kinantisita? Kada kita kakakapsa mo. Hindi ka man lang makita. Pimanaw ka, imbatinag ng may mansa. Ani ang di mo kinaya. Perfect. Kung naman ang Angelina Cortez. Hi to! Pa-shoutout man ka nagkatiag birthday. Ijay gaang Manong. Manong. From Violeta Rapuya. Nagkatiag birthday ti Tagaan Kurimaw, Ilocos Norte. Happy birthday kada kayo from Violeta Rapuya. Ajay man paboritong sir. Ako ko doon si kataltalo man latang. Kaya man nag-sir ko na ni Ryan Alcabedos. Apo si Kamang Marinel, tagapulot ka na tagapulot. Hello Ma'am Gilda, Alonso Paliho Tamayo. Francis Dwight muli nagkatawa, makapamurmuray. Apay nakaturog kan Kate Adriano Molina. Ryan na miss ko ata nga kanta ako. Kat Kellen kuya, kuna ni Francis. Ayam mo Francis, Dwight, ayam mo, data ka mabutal sa buy-buya kayo. Dati naman ang muna eh. Nakalaga sa peti pa. Tipan bisa. Pan. Jan ko heto kumidaki. Jan. Ayam mo karot. Hello Jan Ben. Manong Edward Istay. Hello. Hi Jan Derek. Sabi tiputot ko po. 11 years old. At the Barume dito yun. Mira. Hello, Uncle Francis Dwight. No, walang kuno. Kata kayo amin na ako nga datalukpan, nabulog Cagayan. Happy watching, happy listening kata kayo amin. Nang nangruna iti pamilya ni Francis Dwight Molina tay balasitang nga putot na kastamot ka tayo napintas nga asawa na niya naganap yung asawa mo nalipata ko. Hello ati may kanal. Kata kayo amin na po di talukban abulog Cagayan. Happy watching na imbag nga radio amin na po. Oras tayo na po dito sa Santa Cruz, Tenerife, Spain. Alauna iti malem kakabsat. Alauna iti malem dito Canary Island, Santa Cruz, Tenerife, Spain. Kung ano, aldo pa lang, malumgaya mo, kakabsat. Dahil ito'y matapo iti para kata kayo, nga isagsagot ko kada kayo amin apo nga awan iti labas na. Dahil ito'y matapo iti para kadagiti amin nga agbuybuya kinagdidingig iti daytoy nga kanito. Daytoy Edric
Biag TDH. Tataman lang ipakita idaser. Kuno nyo mo ibagbagay ka kapsat nga ikita man dagiti Espanyol yo. Kuno nyo kumakam ka ipakita kita tama manu nga ipakita isuda. Tama di da kaya te pagpakita. Aglalo tayo nuna na strict unay. Ang akas na kanya nga humble, ang friendly suna, naungot, na strict ubing, karayo mga bautan. Patakaran dito kanya da kakabsat no makabasol ti maysa tuwa da nga nakin basol bautot nga dota no agsangi da kasi no may salat ti bautom agsangit di maysa isalakan na di maysa iso nga duwa da nga mabaot o renawan ti basol la di maysa. Kita nyo isagsagot ko magkini Nerisa Maria Teresa Molina abuy buya ka ading ipag dahil iti paraking ka nga isagsagot ni Manong Darek kada kayo amin dita Lukban Abulog Cagayan. Sikantay kapitasan kanang labas itay tarupa ilay mo anaahitan sino katang pinaugeran upuan ang mulayan pintas ang aglap na pusanang idakis na hangan ilagay mo tingin kay sagsagalan saan net ng ating pag-ibigan no isupagsakan muray payamin keret na yun na musang ulit kay kansyon angin kumay sa lemo kumay talakay mo alip-liputang may sugi na gatlong kanya di warda ni sintapay ay maulawak sa maulawak ng nilbet iyak metyang mataro sa tiktikay mo ng limit nilbet tungan mo ka din tungan na asawan di kaipat batek nagdalang ang bunyan kang ikapay lamar market. Hello Mildred! Kada kayo amin ako nga Mildred dita ng pangarabiyo ako. Mami salata.
Kan kesan Kapay lamang mare Sikan tay kapag nangan Lahat dapat kapalailangan May oras na online Pero selfie ka kada timeline Kasama damit tay pamilya Timpay pulos na pag-serve yan Kapalangan mo yung obra Balangan ka bupay lang Managkuha ka pa'y oras mo At tanarin na'y tagilin mo Mananungan ang isitan ko din mo Huwag mo narasa'y takikiday mo Pinapating may sablagay mo Nga nangakutin kasi mo Mapulawin na itapuso Ay tapintas hanap mo Mapulawin na itapuso Ay tapintas hanap mo Ay, maulawak, Mildred, kakabsat ken gagayem, maulawak, Mildred. Kaya po iti sagsagot ko kada kayo. Daytoy met ti para kada kayo amin nga awan iti labas na no ada Mildred, adamot Mangboyet. Daytoy po iti Mangboyet. Saan ko lang ni Jovelyn makikita ang pailangan? Ang mulapsukan ko maulawak. Oy, kung nakanood ay kasawa ka, babae ko na isawa na ko. Lakay, hamulapsukan ko maulawak ko na nako. Inya mo ba ang dagi niya kasawa pa yung bagay bakit na nga hamulapsukan lakay ko maulawak ko na na. Isalam sir. Ay, Tejo sa din Edsi sa agawit na kain ta makibal sir. Hit, araming. Uray maka doy-doyekak no at kanta nga baka uy-doyekak no at kanta nga maestro may ray-rayo na manmanutikas ta nga liwliwak. Thank you ba Manang Bina de la Cruz. Uray anyag insura na na minsan nga aldaw Ay walang matanagan na ka buwasimot niya bubuyan nakaturog ng sabot ng bigbigat pa ilaw. Uno naman dabing magkikakapsan. Ay Mangboyet Ay amang mga naboy Dilay sila bandaway Apiting Nagkiti mga tibalot Nagkiti mga tibalot Lagi mas nabalutan Nung kumanangin Linep delam Taaran mo maglas na kulusan Ay awan kumati Problemam Tatimigre nga asawam Hi Edith Corpus Happy watching Edith Flora Belia Morday Anthony Ramos Alvarez Hello Anthony Ramos Alvarez Kami dati munisipyo datoy condolence sino po datoy natay Anthony Ramos Alvarez Bakit na Daputi aram na adi matetela Kakayo ako nga nga papakiti question and answer portion kalpasan tayo kontak ko at iloader po dita Balisteros ilod punto na po dagiti dinawdawas po ti number na hindi kalman busy to ilumutibyan so nga pagpaspasensyahan nyo na po Lemengkan Di bakit mo sarsarakin na ka At dapay igyan na abala Nung kumanangin Tinip lang Taaran mo aglas na pulusan Ay awan kumati problema Tatimigre nga asawa Ay Mangboyet na alakan At kararan ken naglemengkan Di bakit dahito yabuti para kada kayo amin dahito di para kada kayo amin na po kas panagyaman ko apo dagiti likers ni Timay sa nga finalist Nung siya tuti ang asawa
ti taltalon nga ay kinanta ti leading iti likes iti YouTube channel to yung motibiyang ket ti may kadwa po nga leading dayto yung matisuna leading dayto iti may kadwa po nga likes kadwan ti likes di jay YouTube channel to yung motibiyang YouTube channel ti Bagbaga Kawan ti Faithful Choice channel iti YouTube to yung motibiyang daytoy second na kakatuan YouTube channel to yung mga tibiyang nakatuan iti like isudat ti aking kinamat ti jay YouTube channel to yung tibiyang in-subscribe yo ken below ko niya po ti Roderick Molina ito YouTube the Joel Florido Tagumasik ni John Ray Maala isuda po ti leading di jay YouTube iti leading mat iti People Choice song kakapsat ti leading di jay apo iso ni Joel Florido Tagumasi itay kinita kada 1055 likes kun heart na di jay ket iti sumaro no iso ni Sheena May Artates apo agkikinamat na di jay ayago na kayo tetid kumat ni Sheena kada kayo apo ni Sheena may kadwa nga pwesto di jay ayan ti People Choice may kadwa nga pwesto umuna nga pwesto pailaan leading iso ni Joel Florido Tagumasi Sheena May Artates second nga kangatuan iti likes iti kunhan iti People Choice Award
iti sumarunong ay nagisagot ka na kayo. Iti may katlo nga kumamkamat iti people choice song iti likes na kakabsat. Daytoy. Ayam mon. Daytoy iso ni Arilisa Orsolom. Sagot ko na kinakanta. May katlo ka kakabsat iti people choice likes on heart. Kuya, liniwa, kanayang, kagitian. Santo Niño, apat na Cagayan. Mona Lisa, Valenzuela, Orsolom, may katlo nga kangatuan iti likes on heart, iti people choice. Oras na, asya tayo malayo. Hindi ka, ayat ako. Emping na lalim, ngayon na pirukan. Tay mapukudo, kanya ikiten. Upay na sa den, ngayon tayo tuloy tinulen. Amog adakes, tintararamitin. Jack may tulad pa, ngayon na kuyain. Panagwan na, yapukin niya lain. Diyan tayo dun, sa ating tawag to. Ipulog kanya ang pinulog ko. Ako na'y nagbarilak ang laro ko. Nagpatipin sa buko. Talagong salita, marisutay subyana. Pusokin rigna, isuada ng karbingan. Awan kitengel ko, ang ipagkenggan. Dila ko'y ayan, kay aking palignan. Diyan tayo dun, sa itinatawag ko. Ipulog kanya ang pinulog ko. Ako na'y nagbarilak ang laro ko. Nagpatipin sa buko ko. Nangungkay na sa den, hintay ko'y tiruben. Amok adakes, hintararamitin. Diyak may tulit ba, ngayon na kuyamen. Panagwana, Di mamanggigan niya po may isang finalist, may katlo nga kangatuan iti likes kan heart, iti people choice nga nakapost apo dito yung Facebook page tayo nga liwliwa kinrayaw dagiti OFWs nga Ilocano in the person of Mrs. Mona Lisa Valenzuela Orsolom iti Santo Niño Cagayan naikamang iti nanapatan apari Cagayan Lisa Orsolom. Kaya po iti kanta na kakabsat. Ket da kayo amin na po nga agbuybuya. Agure kayo ta ikan kayo tinapinta sa po nga sonata.
itasan. Dahito yung mati para kata kayo amin na po dita Santa Marcela, Bayaw, Sunata Yatoy. Nagsakit natin sa akin na po na nakatabaw. Hi to Nightly PG. Nagmayat niya iwasawasin manong kunada. Ala, nagsayatin walang suwesen kalawliwa. Nagsayat musikalak tatiboy boyay ko na sir ko na. Ibalse pulipol mo man sir ko na ni Bingatabay. Kaslakad dahil budaan ko na niyang dideli pinol. Ay to Asriel Sardo de Jose, Ariel de Jose Lizardo. Balse pulipol, Manso, Hi Christopher Paz. Apo Presidente ti Asupil, happy watching. Isalam apo Presidente ta mawan ti pambanog mo, ikinay tingal daw. Mami, sara ta mami. Dati ni mami ko, nagsalamay ka muna na naka-short mat kasama di pa'y makita yung talegs na. Ay, nakadungan comment sir. Wat-watim ta ibalsem palang sir kunada. Nagkadapo, di pa yung nakasagana po telebisan para kasa kayo aming kakapsat. Kundi ni Nicole Beltran. Oy Nicole! Ito na agmuda ka, iba kami ito na agawid ka, tabalparan gagidat na agidat tayo nga agawid ko nakikita, siya ko ti announcer mo, Nicole Beltran, Iwanes West mo. Kuya, hindi kalatan siya, sulit man ti aldawin nga nawat-wat man urat, kaliliwa ko na ka. Alawin nga rot sir, kunada. Alay, Ma'am Gilda, ako ni Ma'am Lord Gilda Alonso Baliho Tamayo, gre misrak iti first year na katapo ko iti second year. Misrak ti aralin panlipunan, ano ang pamayanan? Iti first year high school ko, naitapot ti madaydayaw nga maestrak iti first year high school na, iti Quezon Colleges of the North, Ballesteros, Cagayan. Ada kayo po nga teaching staff, kaya nagti-estudyante iti Quezon Colleges of the North, Ballesteros, Cagayan. Ayan, yaman ti programa nyo ti dayto nga gundaway. Happy watching kada kayo amin manipod dito in Santa Cruz, Tenerife, Spain. Amin nga mamaestra ti QCN. Happy watching po. Di madaydayaw nga directress, principal. Kita po tinagapuan to'y naman tibiyang. Estudyante na kapo dita, nagisuro nakmat iti sa nga pulo nga tawen, iti college department, iti Quezon Colleges of the North. Urayak lang nagling eten, kung ano manang siyali. Dahito yung matipara kata kayo amin na po nga isagsagot ko dahito yung balsekin ni Ma'am Lorilda Alonso Baliho Tamayo, ti maestra ki di first year high school na. Dahito ya po ma'am, dahito iti paraking ka Central West isalayo po para kumintang no po dati.
bambanog kayo tita ito yung aldaw. Ginina na kayo, apo, awan tay bambanog yun apo. Isala yun lata. Tasaw na tamuser kunada mayat ating mga babae nga balse nagkana sen di sala sen hello lusen nakabahel taha wena nakladwang pay jay ay nanak mo iti kalig sen kunana no kakaskasari ko mado madamati sa buda yo at ay dito mang makaslakat at may tayok nga dajay apo langit tangatang no madamati budam pampanurtum datay atay panagrabinan hello Ma'am May Lucena Kabahel kumusta ka no Ma'am May Nog Sir Belen ko na makawid na taon kasi yung mangmangig di kaluluwain tayo makibalayanin ko na ni Angelina Cortez Sir Aisa Ormenga de la Cruz ano talaga Sir Salinda Change the music Sir J. Balse makaikat ti bandog nga mangog Balse mo datoy Change the music mayat na kita sunatam Sir kung nalinda tasani ala ulo sa kabo iparparadon ko dagito yung susunata Syantik man kung na Aisa Ormenga madamdama adanak ti Balse pay lang syantik madamdama nagpakadanak Sangha, Parigagayan Agiti amin nga ninang ko kung ninong may di kasar kakapsat naimbag nga panagbuy-buyayo amin nga may nakibuda kanya may di kakapsat yung payagan no malagibdak paya po dagati ninang kan ninong may tanagaluda happy watching ka na kayo amin na po after 14 years lumalasin ta ka po dagiti ninong kon ninang mingaw may nakibuda ide May June mami nakanoy din May 19, 2006 ayan hi ma'am may mayat pa isim mo talikod kuna na isalayo pa ilang kakapsat double step pabala palawad padaya pabagatan pala pamyan ang kakapsat
wasawas mo man ata data likod mo sir. May wasawas. Ala, maman mo ka nakon bati ma Beliaplon. Uso nata po kin ni nobyo kon nobya apo kuno ni Rosena kabahirtaha. Shout out kay patak nga nagapo di jay NCC di Ballesteros. Naimbag nga rabiyo aming kakapsat. Happy watching, keep safe po sa ating lahat. Tayo na namong abiyang New Evelyn Bogaring Guillermo. Hi to Evelyn Bogaring Guillermo. Dagiti amin nga taga nagapo iti Northern Cagayan Calles. Dita Ballesteros Cagayan. Dagiti apo nga mga paiso. Kapkablawag mo tapo dagiti amin nga teaching staff iti NCC FI kan dagiti estudyante dapo dita Bangir banda ti Laod iti Quezon Colleges of the North dagiti taga BNXS na imbaga po nga rabiyo dahil taas na naglaluno sa layo kini Mami Mai ko nun. Hello kada kayo amin Guillermo family dita Bunag Payagan is kuna ni Apo Christopher Paz Guillermo family iti Buneg Payagan is Ballesteros Cagayan. Kumustos kapkablawan na kayo po na Mr. and Mrs. Christopher Paz iti Santa Cruz, Tenerife, Spain. Maribel Tubon, happy watching from Macau, sir. Apo, mayatman ko na ni Marinel Guillermo kakapsat. May kang bisita mga altaw taypay. Adanang adehe, adobo nga utong tisdak. Apo nagimasan. Happy eating apo Presidente Christopher Paz. Kaya may banyes. Kiguyod mo ni Mami May sirtag. Sala kayo pa lang. Pa-shout out kini Susena Revives. Happy watching. Jay man. Kanayin maputugtog mo jay hipon. Nya jay hipon. Ipon. Busing Sul San Ildefonso Ilocosur. Adata San Ildefonso Ilocosur ka nakita kon. Jay sa mo ti munisipyo kada nakaparking nga aeroplano di jay. Ayan ti silsirok ti mangmangga di jay kami nga nanganapo ti sinanglawi di nagawid kami. Kada kayo amin na po nga taga San Ildefonso Ilocosur. Happy watching kada kayo amin na po. Kada nakaparking nga aeroplano di jay apo sa mo ti munisipyo ti San Ildefonso Ilocosur. Gisamo na, ada na imas nga bulalwan kan sinanglawan ni jay. Ina lang nga. From Azucena Revives. Nakiti amin na po nga taga Busing Sul San Ildefonso Ilocosur. Kapkablawan na kayo ni Azucena Revives. Hi to Marinel Guillermo, shout out magti pamilya. Family ko nga taga-Gataran, Gamayon family, thank you sir kunana. Sir alay man ni Ma'am Tay wasawas yupay. Apa intermission number you sir? Agi intermission number you kano? Isalayo ako.
ni kay admin Catherine Escalona Cantor, mahina kayat. Agsakit isa ka na. Kada kiti kabagyag dita magsinggalo Ilocos Sur, happy watching Tala Biloria family from Belen Bugaring Guillermo. Cherlin Oragin din Ragasa sir, shout out man ni Tiragasa. Ken Unana family dita nanapatan Apari Cagayan from Cherlin Ragindin Ragasa. Hello to Gemma Ibanez, Maria Sabado Arapiles, God bless. Iris Ramos, pa-shout out naman kung ni Iris Ramos. Angelina Cortez, Haji de la Cruz, isalaman ating kano. OFW kasama tagtita ta Pilipinas apo na imbaga po nga panagdengdengeg ken panagbubuya yuti munno mo tibiyang manipod dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. To'y manong iti tangatang Roderick Ben Molina, Marimana Puti Pasala, Barcela Tapulipol-Pulipol. Shout out naman sir kahit isa lang. Hi Iris Ramos, happy watching. Kamatanagan ta, duli-dulitan ta. Iris Ramos. Thank you very much for watching. Have a good day. Kakamsat na kayo ako nga nabambano. Isalayo kita nyo ka. Agsala kayo, tapos aglungod kayo matamdaman kay Agdigos, mapasma kayo. Pagpakatawa ka ko na ni Marinel Guillermo. Hi to Azucena Revives, pakablawak man dagiti anak ko sir ni Melvin Pares, May Ann and Leo Revives. Sir pa-shoutout man ti Pamilya Pintora Suma, kakabagyat tita San Ildefonso, Ilocos Sur. Thank you from Pulita Sabado. Salayan garod latan da kitay narayray ken padrino kunana ni Catherine. Shout out. Para kada kaya po isala yo ato ikinikin nyo.
Shoutout man second ni darling ko dita Jeddah ko na ni Rain Haji de la Cruz. Tay kano darling ni Haji de la Cruz, naimpag kano pa nagbubuyam darling na. Dati may tapos di para kada kayo amin, ngawan ni tilabas na. Kabungatit ya buy-buya po. Happy watching, tingkapsat ko kapatid ko sa Iloilo, Mirna and family. Keep safe to all. God bless, love, care, Belen and family. From Belen. Di mo maapun ka ay ayaman. Sipot-sipot, request ni Rose Rose. Maak sisiwit na ata. Bukan mo kamanunok na yan na imayo. Iso nga amaan nyo sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko. Lumawaat orboron ko. Sumurat no agkamanyo. Ay talaga, Asa ko talaga nga kurap ni Kamanyo. Ala, nag-late na nagsalabuya ko na. Yong, sir, magandang araw po. Manood naman po kami sa live mo habang kumakain ng hapunan. God bless po. Maraming salamat, Jong, sa panonood nyo sa aking live by streaming. Sa June 17, siguro sa linggo, sa darating na linggo, ewan ko kung magla-live po ako kasi busy na ang iyong lingkod para sa Grand Finals. Sa June 17, birthday ko po to, kaya magla-live po ako, special live presentation. Iti liwliwakin rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Dito'y apo nga adon to iti abakon nyo nga preload. Ito no June 17, Merkules ka di dajay. Busy tapay lang siguro, sir. binisita di Na kwaunay na masla kwang na kwaunay dajay na liday. Dahil ito yapo iti si Sonata na ngayon ko hindi Rose Rose. Isagsagot ko ni Rose Rose. Kapay nga dati lalaki no kas asawa na nakasamsamit panagayat pamateg na kanayon nagragsak rupa kenrik na di na pa'y kayat na mayada you can bakit na nung naglabas manunarawin na panagdenada nilalaki kas na isuntay mauma aglalo numalok ito tibak kada na agsapol kung sa bali babae paglagsakan na agsipot-sipot ka nuwag babae ka ni babakit mo palpali iwen na ka agsipot-sipot ka manong nurumwar ka ni bakit mo baka suruten na ka amang ano din pero among napagkakarayam numasukong na ka narigaten manong baka day tako pangket puten na sipot-sipotan nyo ako kitasawa yun ni Mami Maisod ko nga sipot.
Dahil ikinitin ko na Unat saratan iti barkada na Adalat tatay babay nga tungtong mandam Kanjawan datay kadwada nga awan naramit na Kapoy kanot lalaki nga awan titiks na Agsipot-sipot ka nuwag babay ka Ni bakit mo baka suruten na ka Agsipot-sipot ka manong noromor ka Ni bakit mo baka suruten na ka Mga nudong tao amot pagtatarayang numasok ko na Narigatin manong nuray tako kemputen na Sipot-sipot ka nuwag babay ka Ni bakit mo papaliiwen na ka Agsipot-sipot ka manong noromwar ka Ni bakit mo baka suruten na ka Yan kakapsat ti sipot-sipot Rose, ayan, Rose. Kay JT, saksagot ko kada kayo amin ako nga. Awan ni Dilabas to. Dahito ya po iti para kada kayo amin nga aguybuya. Ket umadungo gumasit ti aguybuya kada kayo amin apo ka naimbaga pulat nga para aguybuya yo tagkang kantanak ditoy. Magangganasan kayo. Tapay 15 minutes apo nga panagkakadwa tayo sakbay nga agpakatanak. Huwag na sana lumayo ang hiling ko lang sa'yo kung ika'y nilisan pa pag wala na'y paano ba ang dalangin kung ito huwag mawala sa iyo umaasa diringgin ang lalang sa atin Sasayanin ba ating mga nasimulan Tuluyan ang itang magiging dahilan Tandaan ako'y para sa'yo lamang Kung kailan kung gawin ay mahirap tanggapin ang pag-ibig sa atin. Lagi mo iisipin. Happy watching to Chris Ragasa. Kailin na laging din ragasan at bulbuyan ni Bayi bakit kinilakay na. Nilakay, kini bakit nakakapsa at bulbuyan na agasawa. Happy watching. Ngayon ay wala ka na, daigdig ko ay bumanglaw, naglaho ang sikat ng araw. Ang pangarap kung lagi makasama kang muli at sa bawat sandali
sana lumayo ang hiling ko lang sa'yo. Kung ika'y lilisan pa, pag wala ka'y paano na? Nyaji pa kansyon mo, Chris. Yan natin, mukha yung natatayay. Bakit sinta ka no? Oh, ayan kakabsat, TV. So nata nga para kata kayo, taurin no jak amutek kansyon, pangliwliwakin pangrayrayaw ko kada kayo amin apo. Daji lang apo. Kitak ma daji request na natay. Daji apo iti para kata kayo. Kitakman kakabsat no amok nga kansyaw na kantaon. Bakit sinta? Bakit sinta? Dati man napipintas ko madam daji bakit sinta ko nga nagpakadang kakabsat. Para kiti cousins. First cousin. Para kini Chris Ragasa and Cherlyn Ragasa. Kiti agasawa po agbuy-buya nga hanunay nga agad dayuda po. Noong tinanggap mo ang aking pag-ibig, parang akin na buong daigdig. Sinalita ko sa aking mga kaibigan, ngunit nagalit ka ng iyong malaman. Ano man talaga ako? Bakit relasyon natin itatago? Ang nais ko sana malaman ang lahat na tayong dalawa'y nagmamahalan. Bakit galit ka pag dinadalong kita? Mas gusto mong sa labas tayo magkita. Kapag kasama ka, lagi kang balisa, at para bang kinagatutan ka. At hindi nagtagal, aking din nalaman, ikaw pala'y mayroong ibang minamahal. Aking nabalitaan, anak siya ng mayaman, at malapit na raw kung kayong ikasal. Ano man talaga, mahal mo ba ako? Bakit ngayon relasyon natin itatago? Ang nais ko sana malaman ang lahat, at tayo'y dalawa'y nagmamahalan. Bakit galit ka pag dinadalong kita? Mas gusto mo sa labas tayo magkita. Kapag kasama ka, lagi kang balisa, at para bang may kinakatakutan ka. Daji Apuete. Ano ba po ka parang bumasit ya buy-buya? Oh, Chris, Ragasa, patasin mo mga kanta natin ading.
pusa, ang patay nagtutuloy-tuloy. Di mo naisip nang iyong iwanan ang aking puso. Labis na nasaktan, malibang pag-ibig ng aking inalay. Ika'y nag-akala ito ay hindi tunay. Bakit ba biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit ayaw mong dinggin mga paliwanag ko? Sabi mo'y sadyang wala na dahil sa magkakasama. Bakit ba sa iba'y laging naniniwala ka? Bakit sinta? Di mo maamin na dahil sa akin ang ating pag-ibig ngayon ay naglaho na. Umanitong puso ang iyong pagbabago. Siya ba ang magpaalam? Siya ba ang hindi lago? Bakit ba biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit ayaw mong dinggin mga paliwanag ko? Sabi mo'y sadyang wala na dahil sa pagkakasala. Bakit sa iba'y laging naniniwala ka? Bakit sinta? Bakit ba biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit ayaw mong dinggin mga paliwanag pa? Sabi mo'y sadyang wala na dahil sa pagkakasala. Bakit sa iba'y laging naniniwala ka? Bakit sinta? Ala pasensya yun na po no akyok na tutad kuma anayon namin datoy liwliwakin rayaw dagiti OFWs nga Ilocano kakabsat kasjaya po iti para kada kayo amin nga awan iti labas na po dahito ya po iti para kada kayo amin nga balbarang no hanak nga ko hanak nga ma-strike dahito ya po iti isang sagot ko kada kayo amin nga awan iti labas na. Dahito ya po agananos kayo tabarbarang hanak nga ma-strike. Paspasan nyo na po tagpa-shoutout ka at pangalan na kong tamang kamin. Okay lang ba? Tita, kumusta kayo mo at kuna ni Chris Ragasa?
Bakit ba pag ika'y Hello to Melody Oncheta Salico, puso Angelina Cortez, ni Chris Ragasa, ni Nicole Beltran nga kasunay katawa na makaluwalwasit pa eh. Kasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nagbabalik Basta man kini Gemma Ibanez, at pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon tamakin niyo uwi ta. makakayanan pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw Watching from Singapore, Melody Oncheta Salico. Kumusta kaya po nita Singapore? Kakayo amin na po nga Ilocano dito Singapore, na yung baka kumaral daw yun. Rabi. paano kaya masasabi sa'yo na ikaw ang pinili mo ng puso ko? Ang aming nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito sila ay di mamagalaw, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako matulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Nagitaya po OFW nga hamak to Toro. Dahil dito para kada kayo amin. Isang sagot ko kini Manang Angelina Cortez. Sutilin na maninser ko na. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako Malun mi ako dito. makatulog sa Malun mi alas 12:30 alas 6 pa yun. pagkat ikaw sinta, ikaw ang Mahal. Dahil to yap, di sumaruno apo, maudi nga sunatang isagsagot ko kayo, kada kayo, isagsagot ko kini Chris Ragasa, kini Kantay Bakat na po,
ni Cherry Lane Ragasa, dahito iti para kada kayo amin, ken da kayo amin na po nga nagbuya, nagdengeg, iti dahito nga live ko, tamangang kami na po. Da kayo amin na po, para kada kayo. Hong Kong, Singapore, Dubai, sa Saudi Arabia, amin nga OFW. Ayan man, nga solo iti lubong, iti ayan nyo. Dahito ya po iti sagsagot, to'y numotibiyang kada kayo. Thank you very much for watching and listening. Abangan dakto ba ninyo sumaro nga panag-live ko kakapsat. Kaya't suportahan nyo kung mga po dagiti finalist ko nga 14 para iti grand finals. Aawisen kayo nga agbuya into no grand finals alas 8 iti rabi into no June 21, 2020 di Tapa, Pilipinas. Alauna dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. Kada kayo amin na po. Thank you very much for watching. Ket dayto iti para kada kayo amin apo nga isagot ko nga maudi nga bilang musical para kada kayo amin. Sagsagot ni Chris kini Cherlane Ragasa.
mayat man nga daytoy nga kanta nga sonata sir kuna ni Rose Rose mayat kanta ako no grand finals no agbuya kayo ni grand finals iparugiyo girogrogi na tayo sumto ti parang kanta kakapsat narigat tag pakada dahil dito maudi nga talaga nga sonata patakada kayong kakapsat na kayo apong OFW dahil to yan dito maudi nga talagan tanarigat tag pakada ang klase yung tao para sa namin namin mga OFWs. Jak mawatan daytoy rignan sipot pimanaw ka tuidenan balasiw tao tinapan na imbatin na nga agmay may isa marinag kitang tirigan na maya na yo itinapateken ka Ay, Nick Beta Fernandez Borgado watching here in Hong Kong Sir Garces Rodolfo Acosta Emilian nakakabay na po sonata classmate Sumampet kanta na namin ta niragsan di sinangal tangayan Laglagi pa lagi number sir pag-isend mo damdama ko na ni Angelina Cortez Okay, copy man ng Angelina Cortez Stay safe to everyone Mangan tayo na po Happy eating ka na kayo amin Happy watching, happy listening Manipod ako di si Santa Cruz Tenerife, Spain Agpat pakada to'y namutibiyang Naimbaga ko nga panagbubuyayo Agyaman ako na itado God bless and keep safe kitang tirigan na Hoy manong yo, hindi kangatang Roderick Ben Molina Manipod dito Santa Cruz Tenerife, Spain